Magkuha ko sa kong manok kay manabog ko. Daog niya ako ang manok kapula. Kaya wala ko'y daog-daog sa sabong. Pangitaon ako si Darna. Kaya mo ito'y gamhanan. Maako tong bato. Asa na ka ito si Ding? Kaya pangitaon ako to yung bato. Basik to ni Darna ron. Asa ng bato kaya arong mudaog perminti niya ako ang pula nga manok. Ding! Ding! Asa mo si Ding, we? Ding! Gusto mo na tinarda! Ding, alisa, Ding! Alisa! Gusto mo na te! What sa kayo mo na, ko. Ding! Ulisag sa blay, Bike. Ako nilungag! Ah! Alay, gusto ko nilungag dito, Ding! Ulas Ding! Mauna ni siguro yung bato. Ambila kay arong kuan nila akong manok. Tinarda! Mataog niya akong manok. Abi. Wala pa si Darna. Gamhanan to, sigara na. Sakay ko master na. Bala ako ni, di na kitanan. Ako na. Ako ipakaon sa akong manok. Ako ipakaon sa manok ko. Kaya arong manok. Kini akong manok na po. Akong pulang manok. Sa arong permiti. Permiti mo akong daog. Karong kawatan! Na, Darna. Kinanglan nga makuha na ko ni ihang bato. Kaya ko ni kuan para sa mga sabi. Kawatan! Hello mga kamusang! Kung nagustuhan ninyo ang aming video, like and share na mga kamusang. Then, Please i-follow ang Facebook page. i-follow nyo na ang aming Facebook page mga kamusang kung nagustuhan nyo ang aming video. Like and share lang po. At thank you so much po sa inyong lahat sa Salamat walang sawang inyo. pagsuporta sa aming team kamusang mga kamusang dyan. Bye!